we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso nga suki diya sa Balingasag ug saan sa Misamis Oriental Province. Attorney Resi, good morning. Ohayo gozaimasu mga kapuso! Ika nga sa Japanese greetings. And speaking of Japanese, biyaheng Japan kita karong muntaga mga kapuso kay atong makauban ang Dabawenyo nga anime fan ug Japanese manga collector na si Alec Vergara. Samtang Resi, ako sa makauban ang Cagayanon artist nga nahilig mag-customize og mga trophy gamit ang epoxy resin ug polymer clay. Sayro nato kana kauban si Michael Ranke. Ug sa Bistalk atong makachikahan si kapuso actress Max Eigenman. Apan una kana mga kapuso, nasayod ba mo nga dili lang tuna ang sikat sa General Santos City? Dili kompleto imong laag-laag sa Gensan kung dili ka makaadto sa Kalaha Cars. History kining lugar kay kaniadtong World War II, usa ang Kalaha Cars sa nakasaksi sa gera sa mga Amerikano batok mga Hapon. Gihimo sa mga Hapon kining maong lugara isip land ground for defense ug aduna sab kini mga bunker ug tunnel. Ang Kaladja Cars nagikan sa Visayan term nga kalaha nga mao ang Cars formation sa maong lugar. Maayong buntag, Max. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you this morning? I'm really good, Attorney Resi. Thank you so much for having me. I'd like to greet everybody from Mindanao. Maayong buntag, mga kapuso! Maayong buntag and thank you for taking time to be with us ngayong umaga. Max, ano ba yung mga ginagawa mo naman at home and of course for the past few months? Have you started new hobbies ba? Ano bang mga ganap mo sa bahay ngayon? Actually, if there's one thing talaga na lalo akong na in love with, kasi ever since naman, mahilig na talaga ako mag-yoga. Pero during the pandemic, talagang lalong-lalo akong na in love sa practice. So every day talaga ako nagpa-practice, minsan 2 beses sa isang araw. And then, during the pandemic also, nag-start ako ng maliit na bagong business. Kasi mahilig talaga ako magluto. Ano yung food na binibenta mo sa community nyo? Well, my mom kasi is Bicolana. So, nagbibenta ko ng mga Bicol Express, laing, mga ganon. Pero yung binibenta ko is my own version of it na inspired by the dishes that I grew up with. Di ka ba nahihirapan having to balance everything? You know, may work ka pa, tapos may business pa. Well, nung time na yun kasi, nung hard lockdown, syempre wala rin akong masyadong taping noon. So, kaya nagkaroon ako ng maraming time to do that. And yung balancing of time of doing the house chores, kasi nung pandemic, 1 year din akong nawala ng helper. So, it was just me, my mom, tapos yung 2 kong kids, tsaka yung brother ko na 2 years old yung time na yun. So, ano lang, parang every week ako nagsisend out ng orders, kung ano yung kakayahan ko para at least, diba, kahit nakalock sa bahay, busy pa rin. And of course, pag-usapan natin, Max, your career naman. Marami ka na nagawa ng mga films, in mga movies, and in fact, your performance also in Verdicas won you the Best Performance by an Actress Award sa 13th Asia Pacific Screen Awards, right? How did you feel, or what was your initial reaction when you received the award, and what inspires you to do films? When I attended the film festival, it was already such an honor just to have been invited and to represent our country to go there. And when they were announcing na the winners for Best Actress, hindi talaga siya nag-register. As in, kinalabit ako ng katabi ko sa table, Max, they're calling you. Tapos ako parang, ha? Kasi hindi ko talaga akalain na manalo ako. Kasi just sitting on that dinner table and meeting all these
creatives from different countries, was already an honor enough. So that was a really, really like a happy surprise, and the cherry on top of the cake dun sa experience ko nung nakapag-attend ako ng festival niyo. At yung tanong mo naman, going back to what inspires me, I think like any parent naman, ang nagbibigay talaga sa akin ng inspirasyon at saka motivation is yung dalawa kong anak. And Max, pag-usapan natin your part of Stars from the Heart, Never Say Goodbye. What's going to be your role for the show? Okay, so my role in this upcoming show on the Kapuso channel, Stories from the Heart, Never Say Goodbye. Her name is Jacqueline. And she plays the older sister of Clea Pineda's character named Joyce Quintanar. So si Jacqueline ay isang napaka-fiery and headstrong woman. Actually, in the show talaga, mas prefer talaga niya na tawagin siyang kuya at hindi ate eh. If you know my drift. So parang yung overprotective kuya. Ayaw na nakikita na nasasaktan yung kapatid niya. Ayaw na nakikita nahihirapan, whether sa love life, sa career, or sa nakikita niya sa kapatid niya. So, and yung way niya of showing her love to her sister is by being extremely overprotective na medyo nakakainis na ng konti. Pero at the end of the day, yun lang talaga yun. Mahal na talaga yung kapatid. Hindi ka ba nahirapan sa role mo naman, or may mga similarities naman kayo ni Jacqueline and si Max in real life? Well, if there's one similar thing about Jacqueline and Max in real life, is my love for my family. Given naman yun. So nakaka-relate ako in that sense. Pero yung character talaga ni Jack na, kunyari, pag may heavy scene ako, tapos yung character na Jacqueline, hindi talaga siya showy na tao. Hindi mo nakikita sa mukha niya na nalulungkot talaga siya kasi linalabas niya lahat ng emotions niya, whether super saya siya, or super malungkot, or super galit, lahat pinapakita niya through galit. Ganun siyang klaseng tao. Eh, hindi ako ganun eh. Pag naiiyak ako, talaga makikita mo sa mukha ko na yung buong mukha ko mangulubot na. So, yun yung mga challenges for me. Kasi yung character ko is tigil yung emotions niya. So, medyo I had to learn how to control it and to let it out at the right time. Kasi yun nga, syempre, galaw din niya. Hindi siya masyadong girly. So, I had to walk a certain way. So, parang, I think nakatulong sa akin doon is, kahit naka-break ako, hindi ko tinatanggal yung costume. So, parang kahit naka-lunch break ako, yung upo ko si Jacqueline pa rin. And excited na kaming makita yan. Pero curious din kami, Max, are you willing also to play siguro in your future projects sa Kapuso Network na kontrabida role naman this time? Or what kind of projects and roles do you want to be part of? I would love to play a kontrabida also. Or any role for that. Actually, a kontrabida. Kasi parang, hindi ko pa nagagawa yun eh. In the last 6 years, puro movies ang ginagawa ko. I do guestings for some shows here and there, but regularly I was really doing film. So now, like after 6 years, and after my experience with shooting this specific soap with the cast and crew and team that I worked with, mas naiengganyo talaga ako magteleserye ulit. And we will be looking forward to that, Max, God willing. But syempre, message mo naman sa ating mga kapuso na lang all over Mindanao na abangan at panoorin at subaybayan ng Stories from the Heart. Never Say Goodbye. Okay, well, I would like to say thank you po sa inyong lahat who tuned in dito sa At Home with GMA Regional TV. Gusto ko pong i-invite lahat ng mga kapuso dyan sa Mindanao na abangan ang upcoming show namin na Stories from the Heart, Never Say Goodbye, directed by Direct Paul Santa Ana, starring Jack Roberto, Clea Pineda, Suki Serna, Lauren Young, myself, Kim Rodriguez, Herlene Budel, at marami pang iba. Malapit na po yan. Ngayong October na, every Monday to Friday at 3:25 p.m. Salamat ulit, guys! Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, sabay natong sayron kung paunsa ba nasugdan ni Michael Ranque sa Cagayan de Oro City ang paghimo og trophies nga gama sa polymer clay. Michael, mayong buntag kanimo and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Kumusta? Okay lang gyapon, tingkamot. Saliwalaan ning pandemya nga nahitabo karon. Glad to hear nga nakasama yung kahimtang, Michael. Pero unang-una no, unsa ba ang background nimo aning paghimo og mga art materials? Asa ba ka nakakuha og ideya ni ini ug paunsa ka nagsugod? Una, nag-start ko ani sir, kuan na nagkuha og mga souvenirs like mga ballpen, mugs, mga usap kutob sa akong makaya. Kuan lang ba at least makakuan og income gamay o clay ko mga magukit-ukit na muna sir primero magbuhat og mga ballpen. Na mo magpahimo mga labi na sa kuan manang ipawis bitaw nila sa mga ballpen mo na.
tong kuan ko nila, encourage ko nila nga try ka og kuan, buhat ka og mga trophy. O motong una ginako nga ni buhat og mga ani kanang about sa mga trophy na sir is sa tattoo. Sa tattoo ko na nag-start tattoo competition. Michael, unsa ba ang kalahian sa kini ginahimo nimo nga trophy? Unsa ba ang gamit nimo nga materyales ug unsa ba ang naka-unique niini? Among gamit ani sir is una mag-ukit ko una sa kuan. Mag-ukit ko na sa epoxy clay. Ang amo apod sir sa among trophy sir is customized kid me. So unsay gusto sa among mga client like sa mga tattoo competition ug ngani lang gusto ipabuhat, paningkamutan gyud namo nga maawat namo ana mapakuha namo sila ba. Makiter na mong ilahang gusto. Mga ana sir then kuan dayon usap uban po ana ni mga about sa mga isda. So mga trophy sa mga isda. Michael, sa usa ka produkto, pila ba ka adlaw ug oras ang abuton aron sa mahuman kini? Ug lisod pud ba ang pagmugna niini? Usap po na sir, sa kadakpon ug sa kadaghan. Una, mag-ukit pa ko ana sir. Sa amo nga mga artist sir nga ga-sculpt me, sculpture. Dili mi pareha nang uban bitaw nga mingon ka nga buhatan na siya din ugma human na. Dili sir, tagaan gyud mo na siya oras, mo nang urag studyhan pag ginamo ba. Labi na gid ka ng mga puti na kaayo. Udlangan gid kaayo mo nang mo-consume gid niya ana o mga 2-3 ka adlaw ayan ako na makuha. Paguman din ana moldingan din amo. Ang paguman din sa molding production na dayon. Sumudagan gyud sa mga isa ka bulan. Depende sa kadaghan sir. So Michael, alang kanimo unsa bay kalahian sa imong ginamugna nga trophy kung itande nato no sa mga naandan nato nga trophy kaniadto? ang sa kuha sir is customized. Then mura siya og sa tawag anang imbus magud siya sir. Buos siya ba kanang mura pag image gid siya ba. Like sa mga statue bitaw sir, mga ana ba. Mga kuan siya. Then sculpture gid siya, ukit gid ako gigastuhan gid ako siya og kuan para ana nga concept. Pero kuan gyud po niyo mga kuan sa una sir, mga frame type lang, mga ana ba. Pero sa kuha more on kuan gid ni, more on customized sculpt gid mo. Sulit gyud po siya sir kay kuan man siya kanang made of resin then amo din na siyang i-finish into epoxy clay. So the more gid siya ligon. So fragile gyapon siya. Depende ra gyapon siya sa pag-handle. Siyempre, this morning mga kapuso, ipakita ka nato ni Sir Michael kung unsaon ba ang paghimo ni ining obra niya nga polymer trophy. Ingani mo mag-start. First, amo sang kuanan, mag-ukit pa may mga design. Ingani sa ingani, amo ni manumano og ukit. After ani, so gamit taw akong kuan mga tools na ko para mag-ukit ko ani. Image ko ni siya, rancho. After ani, amo na din siyang i-mold. So, ingani after namo to maukit, so i-molding process to namo. So amo ni siyang i-mold. So after namo i-mold ani, proceed din sa production. So ingani, ano rin akong kauban si Chucky Molds. Usab gyapon ni siya ka artist diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Then mo ni i-molding namo, i-production namo. So ingani, mo ni siya expert ani pagabot sa mga ingani. Si Master Chucky. So ingani ang pag-mold namo sa among pag-production. Para mas dali ang among pagtrabaho. Mold me o production pod sa akong kauban. Sa tabang sa akong kauban si Chucky. Ingani ibutang namo siya sa base. Then after sa pagbutang sa base, butangan din amo din siyang ilihaan. Pag man na magliha, finishing na tanan, limpyo. After na, guna din sa pagpintal. Ngani, pag mapintalan na, ngani amo, first na mo is color naman into black is kasi among trophy is gold, silver, bronze. So ngani na din yung labas. Ngani siya. So hinaot ngani na mo ikuha na mong produkto, ngani na mo pagtrabaho.
Daghang salamat Sir Michael sa pag-share sa imong talento dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Ug more power alang kanimo og sa imuhang mga obra. Dagan po kayong salamat sa inyo, mga kapuso, ug pag-feature ninyo sa akong mga obra. Salamat kayo. Keep safe and God bless. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, biyaheng Japan usa kita karon kaya ang atong makauban karong buntaga nagtukod og usa ka shop nga anime inspired. Atong makauban this morning si Sir Alec Vergara. Sir Alec, good morning ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Good morning, attorney. Good morning sa atong mga viewers karong buntaga. Sir, unang-una, please share to us unsa kini imuhang anime-themed cafe. Yes, attorney. It's an anime-themed cafe, so we mainly showcase comic books from Japan, which are called manga. Ma-feel nimo ang theme of Japanese anime. So all around na kayo makitaan mga anime posters and na po kayo makitaan our collection of manga books straight from Japan and anime figurines as well. So it's a place where if you're an anime fan, you'll feel at home. Siyempre, sir, aduna kay pwedeng lahi na theme for your cafe, pero nganong kaniman ang imuhang napilian? At first, me myself, I'm an avid anime fan. And if maguno na ako og anime-themed cafe diri sa Davao is wala ko yung mananaan. So if there is no anime cafe, then why not make one? Siyempre, daghan kaayo ang curious about sa imuhang pinasahing cafe. Sir Alec, can you give us a little tour? Unsa pa ang makita din ha sa inyong cafe, sir? You can go ahead and visit our cafe and check all the figurines on display. We also offer a wide variety of manga books which are currently being updated. So aside sa among current collection karon, there are more books to come for everyone to read. At your very young age, sir, no, aduna kay imuhang sariling negosyo ug sariling cafe. Kinsa ba ang nag-motivate sa imuha ani, sir? Well, I would believe na the best time to start a business is at a young age, Jud. Especially karon na for me, I would think na naay daghan og tao karon na nagapangita og a place na mag-hangout. So, and makita po na ko nga currently nagataas na ang nagadaghan ang community karon na fan og anime. So, I would think na mo na sila ang best market. So, magtukod og place kung asa ang tanan anime fan, anime lover, enthusiast kay makagather and hang out. Ug karon, let's backtrack a little bit sa pagsugod sa imuhang business. Unsa man ang imuhang mga preparations, sir, before ka nagtukod sa imuhang business? So, ang first preparation namo are our food and drinks, which is na prepare tanan sa akong partner, si Cylon Rabadon. So, siya tanan na nag-research sa food and drinks. So, most of our food and drinks are original recipe niya. Second is ang location. So, we want ang location kung asa center jud siya. Then, next ana is, kani siya nga place is not only is it a good place and especially napod siya gwapo nga parking spots at ubangan. So, daghang customers nagapangitag ample parking space. And last but not least, landmark na po siya there na area. It's a good place. Especially and later on, if magbalik na po ang face-to-face, daghan kay students ang nag-adto there nga area. And finally, Sir Alex, unsa po ang imuhang tips alang sa mga buot sab mag-business? Yes. So, to everyone na nagaplan or padulungay na nga mag-pursue og business, what I would recommend is number one, choose a theme na kung asa ang tao is mag-enjoy for sure. Second is ang location. So regardless if ang imong theme is patok, if you dapat importante pod nga ang location nimo is very good. So meaning tapokan sa mga tao or adtuanon sa mga tao. And number three is dapat ang ang food and drinks nimo is of course like good iyang taste or best iyang taste kay mamadyo na siya ang primary na pangitaonon sa mga nag-adto sa cafe ang food and drinks mo na siya ang ginabalik-balikan sa customers and mo na siya ang mag-leave jud og impression sa cafe ang taste. Daghan kayong salamat, Sir Alex, sa paggahin sa imuhang panahon ug unta mas mo lambo pa ang imuhang negosyo. Amping pirmi. Thank you sad kaayo attorney and thank you sa At Home with GMA Regional TV. Attorney Resi ug mga kapuso, nakita nato ang pagka-artistic ni Michael Ranque kung asa maka-amaze gayod ang pinasahi niyang mga obra nga resin ug polymer throw piece.
Ugsay mga kapuso tungod sa hilig ni Alec Vergara sa anime, nakaisip kini nga magtukod og negosyo nga usa ka anime-inspired shop nga perfect para sa mga anime lovers sa Manila. Ug mga kapuso, excited na gayud si kapuso actress Max Eigenman nga ipakita sa atong mga kapusong Mindanawan ang ilahang upcoming miniseries na Stories from the Heart, Never Say Goodbye. Karong October na kana mga kapuso. Mga kapuso, na-inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Dan Millman nga you don't have to control your thoughts. You just have to stop letting them control you. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.